Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayan nga guys, matagal na matagal ko nang pinuntahan po ito at ngayon lang ulit ako nakabalik ulit dito sa Treasure Factory na to kasi napadaan po ako. Alam nyo guys, itong lugar ng Treasure Factory na to, ito ay parang isang compound na kung kayo ay nakasasakyan at kung wala kayong bibilin, yan po ay hindi magiging libre ang inyong parking. Ayan nga guys, pasok na tayo sa loob at sana magustuhan nyo ang mga ipeplex ko ngayong araw na to. Kaya simulan na po natin ang ating pagbablog. Ayan nga guys, hindi lang po mga bag ang aking ipeplex ngayon, marami pa kasi marami rin ditong furniture at saka maraming pang lalaki at pang babae. Kaya guys, simulan na po natin. Let's go!
Ayan nga po guys, tapos na tayong mag-vlog. Maraming salamat sa inyo at sana nag-enjoy po kayo sa inyong mga nakita. At sa susunod, ibang lugar naman po ang aking ipakikita sa vlog ko at sana magustuhan nyo po lagi ang aking vlog. Ayan nga guys, gabi na, kailangan na natin umuwi. Maraming salamat po. Thank you for your watching. Bye-bye!